What's up mga kamaster ug kamamster, naamid diri karon sa Mantayupan Falls, Ambakan. First falls height 96 meters, second falls 14 meters. We are here in Barili, no? We're together with Miss Master MIGZ, Mamster Mels, Char Guapa, Mamster Jackie, nga nagukay-ukay pas kwarta da tora og si Ken guys, no, andito po kami to vlog this beautiful hotspot pathway. Naunsa mo dihan dapita? Of course, sumusunod pa din kami sa mga protocols, in despite of Bagyong Odette, may COVID pa rin kaming pinapahalagahan. And the entrance fee is 40 pesos. Look at this mga kamaster, no? And meron silang mga life jackets, which is very colorful para makita kayong malunod. Siya po yung cashier dito po sa Mantayupan Falls. Hi! Say hi to our vlog po. Thank you. Salamat po sa pag-welcome. And they have the beautiful like Lomershag Forest. Di mo magpa-picture? Padul sa gamay, uy. Ada lang. Ako lang ma-adjust. Char. Ikaw, girl. Char. Dito ka po, Master Jackie. Okay. Master MIGZ, sabay atong gi. Meron po silang table cottage. Sobrang ganda ng hallway po nila. Wow! Naririnig nyo ba yan, mga kamamster o kamaster? Oh my God! And may pa-stairs pa. It's more fun in the Philippines. Ngano mo eh? Dili ko matok wala. Ngano man? Dili lagi ko na matok, lagi ko na. Matok si Barili Cebu. Ay mo pud tata ha. It is a staircase. Saray katalawan ba ninyo oy? Wow. Master MIGZ. So damn beautiful.
Let's walk the staircase. You have to be careful mga kamaster, no? Nana ko sa center. Ah! Shut up! Ah! Ah! Get her! Our kahadlo! Ah! Beautiful wrist ba po na ni Uy? Di sila, kay madlock sila. Og naabot ra gyud taon ko. And this is the Mantayupan Falls. Pero pa master, no? Super kanindot yun diri. At last, naanhi na yun ka. Lalapitan ko siya. At sisigaw ako. Nang isa, dalawa, tatlo. Kakalimutan na kita. Ano, i-check na natin kung ka. Nagkaya? Hindi ka makalimtan. Super kataas ng mga falls. Na-amaze jud ko mga ka-monster o ka-master. See that? Wow. Super wow. I have nothing to say but wow. And it was surrounded a lot of plants. I don't know, it is sa mga plants siya. No? Super wow. And of course, na-adjust tayo mga notes diri no nga hindi tayo pwedeng kung saan lang magtapon ng basura. Let us together clean our surroundings. Let us don't leave our trash everywhere. Siyempre, atong pangalagaan ang atong kalikasan. Super nindot kayo. No? Take a look at these people. Super nice. The rock is forming into like a falls also. It looks like a falls, but it is a stones. Nag-form lang siya. So, sobrang ganda ng kalikasan na to. Of course, mga kamaster o kamamster, no? Kani bitaw siya. Nag-supply sa yan pong falls na yan, yung tubig na yan na dumadaloy na galing sa falls, nagsusupply din yan sa mga tao over there, no?
which is beauty na helpful pa, no? So, super ka-amaze how our nature is. But if you can, pag di nyo kaya dun, kasi sobrang lakas ng current ng, pag di nyo kaya dun maligo, kasi sobrang lakas ng current ng tubig, pwede naman kayo dito, which is safe naman siya, which is parang ginawa nilang swimming pool. Oo, diba? Super ganda. O, pag gusto nyo mag-ihaw-ihaw, which is my favorite part. Wow! Of course, mga kamamster, no mo agi na sa dadaanan naman tayo ulit dito sa isang staircase na to na OMG. But for your safety, kailangan kong humawa kayo dito. May hawakan naman siya. Just look! Oh my God! Oh my God! This is the most awaited part. No? Oh my God. Hindi ko pa siya na alam kung kaya niya bang bumuhat sa akin. Ah! Ang sobrang lalim! Nakikita niyo ba yan, no? Kamamster at kamaster, sobrang angry. Pero kailangan humawak lang talaga tayo. Yung makikita mo talaga yung magandang falls. Yung sobrang taas na falls. Pero kailangan mo tumaan dito. Ang lupit. Wala ko nabuyod sa biyahe, nabuyod ko dito. Wala ko nabuyod sa biyahe, nabuyod ko dito. At ito si Mamster Jackie, hindi sumama kasi natatakot sa stair na swing na stair. Swing na stair. Bababa na naman tayo dito. May nakita ako doon. Para siyang kuweba. What's it? And meron siyang maliit na kuweba right here. Sobrang laking bato naman ito. O kinsa tong mga nadakdak.